So this is the tutorial kung paano gumawa ng external na ink dump. Part 2 nung unang video natin sa head cleaning. Ayan, so I'm assuming nandito yung kanyang ink pad. Ayan, so inalis muna natin yung screw, kaya lang hinahanap ko yung opening niya. So balik na rin ko muna to. Ayan, so ayun. So I think dito siya, kailangan lang natin hatakin, pero ayaw niya mahatak. Ayan. So ang hirap naman this one, kasi yung TX110, madali lang siya kasi parang may opening lang siya dun sa likod ng printer. As in, parang open mo lang siya, tapos makikita mo na may hose na dun kung saan lumalabas yung ink. Pero this one, ayan, may pindutan siya dito. Ayan, tingnan natin. Screw. Medyo ang hirap lang no, isang kamay kasi yung gamit ko, nawawala yung tripod ko. Okay, ayan. So, na-press ko na siya kanina, ayan. So, natanggal na siya. Ito na yung kanyang ink pad. Yung waste pad niya. So, ayan, ang daming balahibo. Ayan, sobrang bigat niya as in. So, ibig sabihin punong-puno na. Tapos dito, ayan, meron siyang hose doon. Diyan lumalabas yung ink pagka nag-head cleaning kayo. Ayan, diyan. So, medyo madumi na siya talaga. Parang wala siyang hose. So, parang kailangan natin kabitan. So, dito siya tumatapon. Mamaya, lilinisan natin siya. So, pwede nyo actually gamitin to pagkalinis, babalik na lang. Or, yun nga, yung isang gagawin natin na gagawa tayo ng parang container para sa lahat ng lumalabas dito. So, hindi na nasusok yung ink pad. Daming balahibo. Yun. Ito yung hose na galing sa aquarium. So, iba-ibang size siya eh. Meron siyang makapal, may manipis, may mga mataba. Ayan. So, pipili lang tayo nung kakasya dito. Sandali. Linisin lang muna natin. Ayan, may mga ink siya. Medyo ang kapal na nung ink niya. Sobrang lagkit na niya. Nakadikit na siya dun sa pinaka-printer. So, ayan. Alisin lang natin para malinis. And, try ko na siya kabitan ng hose. Ito. Hatakin ko lang yung hose. Actually, meron siyang hose na maliit sa loob. So, ito, ginagamitan ko ng tweezer para mahatak siya. Actually, hindi na siya mailabas eh. Pero, may konting-konting nalalabas pa siya para dun ko ikakabit yung hose na ilalagay natin sa labas na nakalagay din sa container. So, ito. Ito. Siya yung kasya. So, ito. Hindi ko kasi alam yung mga sizes eh. Basta, ayun. So, ito yung ikakabit natin. Ayan. So, nakabit na siya. Inedit ko na lang yung video kasi sobrang hirap niyang ikabit. So, ayan. Ngayon, nakakabit na siya. And then, linisan na muna natin yung kanyang waste pad. So, let's go ahead with that. So, nandito ako sa Dirty Kitchen. So, in-speed up ko na lang yung video So, ayan yung mga pads niya. Actually, hiwa-hiwalay siya eh. Mga separate siya. So, inalis ko doon. So, hugasan muna natin tong container nung mismong mga ink pad. Ayan, sobrang dami niyang ink. Ayan. So, iisa-isahin natin siya na linisin. Kasi hindi siya talaga basta-basta mauubos yung ink. Sobrang dami yan. So, 1 year na sa akin tong printer na to. Ito. Ganito yung ginagawa ko. Pinipress ko lang siya. If you can see, hindi mo makikita pa yung kamay. Hindi mo kita yung kamay ko nung ini-squeeze ko yung nilagyan ko lang ng konting soap. Tapos, pagka yung medyo makikita nyo, nagki-clear na yung water. Yung nakikita nyo na, ayan yung kamay ko, nakikita nyo na. Yun, pwede na. Pinipiga ko siya this way. Ayan. And then, I will go ahead with the other parts. Ayan, ulit lang. So, paulit-ulit lang hanggang sa matapos lahat. So, ito na siya.
Ayan na siya lahat. Lumipis na siya kasi syempre piniga na natin siya. Pero pagka nag head cleaning kayo ulit at na-fill ulit siya ng ink, mag-expand naman siya ulit. So, binalik ko na muna siya dito. Ayan, para makita yung sukat. Pero later on, isasampay lang muna natin siya para matuyo. Para mas ma-maximize naman natin yung use ng ink. So actually, I planned on putting this back na lang sa printer instead of putting yung container since usually matagal naman bago mapuno to. Ayan. So ito, sinampay ko siya muna. Ayan. So, overnight para lang madry lang siya. Ayan. That's why for the meantime, gagamit muna ako ng container. So, ito yung sinasabi kong container. Ayan. Pinaka-perfect na gamitin so far based on experience, yung mga dishwashing. Kasi yung nozzle niya to, sakto lang siya dun sa hose na ginagamit ko para dun sa dump. Let me show you. Ayan o. Medyo mag-a-adjust lang ng konti pero kasya na siya. And one more important thing, kailangan yung gumawa ng butas dito sa gilid. Diyan. If you can see, medyo nagbo-blur lang. Ayan. Naghiwa ako dyan ng butas kasi para lang makalabas yung air. Kasi kumbaga, pagka hindi nyo nilagyan ng butas, yung pressure nandun sa loob, pwedeng mag-leak yung ink pagka tumapo na siya sa loob. So, kailangan butasan nyo yung gilid ng bottle. So, may medyo taas din para hindi naman mag-spill. So, before natin siya ikabit, I'll try to put glue din muna dun sa yung sa gilid nung kinabit natin hose para lang ma-secure siya and hindi mag-leak din yung ink dun sa pinagkabitan natin kasi di ba maikli nga lang yung hose na kinabitan ko. Although na-secure ko naman, nakabit ko naman siya mabuti and tinry ko rin na hilahin siya lightly, hindi naman siya napupul, pero just to make sure lang na walang mag-leak, nilagyan ko ng glue yung gilid niya. So, ayan. Actually, napatuyo ko na siya by this point. So, ikakabit na natin siya dun sa dishwashing bottle natin. Ayan. Yung kabilang end, lalagay dito. Ayan. Ay, hindi kasha. Okay, so, hindi siya kasha. So, medyo lakihan natin ng konti yung butas ng dishwashing bottle. Kasi parang meron siyang nagbablock dun sa loob eh. So, ayan. Parang ini-scrape off ko lang yung nandun sa loob. Ayan. So, this would be enough. Let's see. Yan. Perfect. Ayan. So, if you can see, pumasok na siya sa loob. Ayan. So, medyo i-extend ko pa siya. Yan. Ganyan. Hindi naman to mabilis mapupuno din. Pero you have to check din from time to time. So, the last thing we're gonna do is to secure the bottle. So, I'm gonna use a packaging tape. And it's a good thing it's black para kakulay ng printer. But you can use any color. So, ididikit lang natin to dun sa bottle and sa likod ng printer. Kasi like pag dito sa bahay, maraming dogs and kids. So, hindi maiwasan minsan natatabig. Ayun. So, dati kasi na-experience ko na nung nakapatong-patong printer dati sa table, natabig siya. Actually, natanggal din siya dun sa pagkakadikit sa tape because I only used an ordinary tape. So, natanggal siya tapos natapon yung ink. So, linis galore ako. Kaya, kailangan i-secure nyo talaga siyang mabuti. So, this is an option if you decide not to put back the ink pad para yung ink diretso tapo na lang dito. Hindi na kayo kailangan maglinis pa ng ink pad. And then, once mapuno na siya, all you have to do is remove it, alisin nyo lang yung hose, tapon yung laman, tapos ibalik nyo lang ulit. So, that's it guys! I hope you like this video. Thanks for watching!